Yung dragon fruit nila dito, ano din, mataba. Pero this one is, so ayan, wow, yellow dragon. Dong, harvest na ta dong. So ayan po si Larry. Hi Larry, good morning. Morning. So ayan po, this is another dragon fruit farm, and yung sinabi ko kanina ay I think this is the first ever yellow variety sa Cebu. Di ba? Ako din, this is the first time din. Meron akong mga nakikitang ganito na post sa Facebook. Pero post lang yun sa Facebook. Ngayon, na-face to face ko na actual. Sige dong, mag-harvest na ta dong. So ayan, ikaw rin-harvest dong. Ikaw rin-harvest. Asa man tanay dagko diha. So mamaya ay titikman natin kung ano ang lasa ng yellow variety. Okay lang po yung signal natin. So and po, once again, this is Sir Larry, ang in charge din dito through the help of Tips Mio. Pero yung dragon fruit na doon talaga connected si Tips Mio, yung pink, ay marami. Yan, no? Shout out sa inyong lahat. So, and bibili ako for my mother and for my lola. It's because gusto talaga nila ang dragon fruit. Kamo dong sa inyong farm, mag-ingani pod mo, mag-yellow variety mo di. Ganahan to ako amo. Puhon. So yun po, sa mga gustong ano dyan, sa mga gustong may like, meron kayong gusto ninyong magnegosyo ng dragon fruit, kontakin nyo lang po si Tips Mio. Kasi si Tips Mio ay like last week, naka-harvest sila ng almost 2,000, pila dong? 2,000 kilo, no? Kanan. Overall, 2,000 kilo yung na-harvest nila last week. And then, kung meron silang ano ongoing pa yung promo ninyo dong na 100 minimum of 100 kilos ay bibigyan kayo ng discount. So yan po, once again, this is the first ever na nakikita kong yellow variety dragon fruit sa Cebu. Kasi dito din sa Cebu, sa mga taga Cebu na hindi pa familiar ang dragon fruit, as in, this is a very healthy fruit na can prevent, marami siyang health benefits. So may mga nagsasabi na it can cure cancer. Yes, masasabi natin, because I do believe that prevention is always better than cure. Lang daming bunga. Have a wonderful day, everyone. And then si Tips Mio will be having his vacation again in the Taiwan. So he will be going there. Ma'am Loretta, mahal yan dito sa Canada. Yes, ma'am. Kung meron pa lang tayong kakayahan na mag-export tayo, papuntang Canada. Kasi sila si Tips Mio, sobrang dami nilang harvested. Sige dong, adto ta dong. At saka, ang dragon fruit kasi, pag nag-ano ka ng dragon fruit, pag nag-alaga ka ng dragon fruit, kailangan, unang-una, consider mo yung location. Like, it should be full sun. According to Inday Ngabel. It should be full sun kasi nga, hindi siya mamumunga pag walang araw. Kasi, dragon fruit belongs to a cactus family. Diba? Parang alam ko, no? Alam ko yan, uy! Pinag-researchan ko kaya yan. Pag sabi ni Tips, yung last week, yung si Tips Mio ay nag-invite sa akin na papupuntahin ako doon sa kanilang farm. Tinanggihan ko, hindi ako nag-commit. Kasi nga, I was in the city that time. And then, meron akong prior commitment. And ako naman pag nag-commit ako ng isang bagay, ay kailangan ko talagang committed. Hala, kani ba kay kusog man kay mukha ng kanding ani?
So yan, yung dragon fruit nila dito ano din, mataba. Pero this one is, I-try natin. so ayan, wow, yellow dragon fruit pa more. Sa muna na atong timbangon dong. So once again, kontakin nyo lang po si Tips Mio kasi yung mas marami yung dragon fruit na minanage ni Tips Mio. Kasi nga ito nagkakasimula lang ito eh. And once again, this is my first time na nakakita ako ng yellow variety dragon fruit pa more. Oh, let's do that timbang ngunit kulang. Sino nanonood ng Ang Probinsyano kagabi? Ang ganda na ng story. Aura Calma, mahal na diri sa Amerika. Maribit Espiritu. Ma'am, diri ma'am, nagkalata lang in town ma'am. Kaya kung gusto nyong kumain ito, uwi ko sa Pinas. Nora Beltrandor, mahal yan sa Amerika. Jules, mahal po dito sa Israel. Yes ma'am, mahal talaga ma'am. Buti pa ang dragon fruit mahal. Tayo hindi tayo mahal. Char, iniwan tayo. So ayan, diba? Morning sa ating lahat. So that is, ilan na nakakilo dong? Okay na dong. Tagpila ang kilo. Tagpila man ang kilo ani dong. 250. 250 kasi mahal siya doy. Kasi ano siya, this is the first time ever in the history of that Cebu Dragon Fruit Farm na may yellow variety. O di ba laisyo? Naadi ay karon siya. Wala ko sa mualbual ma'am. Na ako kuan man ni diri usab mga diri kanang Bourbon ni diri dong no. Dito sa Bourbon. Sa Bourbon kasi ang daming mga dragon fruit plantation. O di ba laisyo? Hello laisyo. So 5 kilos, 250 per kilo. How sarap pahingi. Akin. Ma'am, hindi ito pang bigay, ma'am. Ibinta ito, ma'am. Oo, ma'am. Wala man na diri sa Norway at siya. Sol Seval. Wala sa Norway, ma'am. Pagdala diha kuan, ma'am. Pagtanom diha, ma'am. Pagtanom diha sa Norway, ma'am. Helen Flores from Ontario, Canada. Morning, Marie Montalban Segundo. Pwede ba makabili ng pagtanim? Yes, pwede po. Magkano ang cuttings ninyo, dong? Karon wala pa man siya. Ay, hindi sila hindi sila nagbenta ng cuttings, ma'am. Kasi yung mga cuttings nila, ma'am, ay ano din nila. Tawag doon. Yung mga cuttings nila ay ano din nila. Hala, thank you so much. Palito na lang ko na. Apilo na natanan doon kay sayang ang atong pag-ari mo. Ora, bini akong gi-ari, no? Wala sir. Because of my father, because of my mother, because my mother do loves to eat dragon fruit pa more. So right from here, kasi ako door-to-door delivery ako eh. So kinuha ako ni Tips Mio doon sa Cliff Cabanas and kailangan din niya akong ihatod sa bahay ng inay. Wala pa ko wow kaganda sa nindot. Yes, mamindot kay mom. Maduha. Sige dong, parang Para mapito. oo, para mapito. Para dil alkansi atong pag-ariba. Ang ganda talaga doy. Yellow variety dragon fruit. Nagay Losya. Hello po ma'am, Nagay Losya of Japanese. Rick Consnack. Jennifer Orbina. Aura Calma. Sa Bourbon di ay ka. Yes, day. Dito ako sa Bourbon. Subuti na lang may signal. Eliza de la Guarda from Hawaii. Good morning. Anino Binlot, tagpila. Ang yellow variety po is tag 250 ang kilo. Tapos yung kanila kay Tips Mio, yung yung tawag doon, Nailam, ha? Drati siya. Morning at sige dong, dere sa Ilocos mura lang 25. Hoy! Ma'am, 25 pesos di 25 pesos per kilo. Ma'am, siguro marami diyan. Iran Towers from Maryland, US of A. Rosana Samson Tipay watching from KSA. Good morning. Jema Edig. Wow, iba. Yes po. This is the first ever yellow. Pila na ka kilo dong? 7 kilos all in all. Ay, napakapino. Ay, kikasabaan tang. Good morning, everyone.
Dara niya, sir. Ayan po, bumili ako ng 7 kilos. Ayan, Dara. Di ba? 7 kilos yan.